So, Orlando, nandito tayo ngayon. No? Yadan. Ito, nandito kay Adam. Alalahanin mo, Orlando, alalahanin ng mga nanonood sa atin, may bakante. Walang universe, yung mga nilikha mga beings doon, ng mga humans, rin demons, yung mga iba, naging mga fallen angels, si Lucifer, naging Satanas, yung tutor lang yung natirang mabuti. Okay, now. So, nilikha ng Diyos ang bagong universe. Itong Adamic universe. Ang talagang pangalan nito nung araw, Adamic universe. Alright? So, dito yun. Tapos, nilikha niya si Adan on the 6th day. Alam niyo yung istorya. Hindi ko na, yung mga dati lang hindi na natin ulitin. At, kumbaga, si Satanas, nagamit ng Diyos yan. Para on the 6th day, after 6th day, matokso si Adan at saka si Eva, hindi on the 6,000 years, no? Or after 6,000 years. Kaya Adam, after 6th day, di ba nilikha siya ayon sa langis ng Diyos, 6th day. After 6th day, kay Lucifer kailan? After 6,000 years, nagkasala. Si Adan at saka si Eva, pagkatapos ng 6th day, doon nagkasala. Huwag na tayong pupunta sa detail. Ang ina-emphasize lang natin dito, yung bata pa si Adan, kumbaga, hindi tulad ni Lucifer. Nag-evolve na sila for 6,000 years, saka doon nagkasala. So narating nila yung highest peak ng kanilang glory, yung spirit. So therefore, that justifies kung bakit ang Diyos hindi na sila binigyan ng chance. No? Okay, too much is given, much is required, kumbaga. Binababy yan eh. Si Adan, nagkasala, kumbaga, nasa infancy level, di ba? So may remedyo pa. Yun ang pinaka-simpleng may bibigyan natin dahilan sa mga nakikinig sa atin, saka sa buong daigdig, kung bakit si Adan at saka si Eva, ang humanity, nagkaroon ng chance para ma-redeem. Hindi tulad ni Lucifer. Unredeemable na yun. Okay? Now, si Adan, after 6th day, at saka si Eva, nagkasala. Kasi ang pinili nilang kainin, alam niyo na yun, yung tinatawag na tree of the knowledge of good, evil, na ang resulta, death. So, nung magkasala si Adan at saka si Eva, napalaya sila sa paraiso kasi ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Now, marami ibig sabihin to, pero i-highlight lang natin yung death. No? Ang death, ang ibig sabihin niyan, absent ang Diyos. Kasi ang Diyos galing, ang life, Diyos yan. Para sinabi ni Jesus Christ na, I am the life. Kasi naman, nandun sa Kanya. So, ang life talaga, yung capital L, yung quality life, yung eternal life, eh yun ang hindi nakain. Ni Adan at saka ni Eva. Yung tree of life. So, nung hindi nila makain yun, nakomit nila yung sin of omission. Okay? Yung sin of omission para sa soul yun. So, yung soul nila naging makasalanan kasi sa halip na maging angelic, hindi na. At sila yung naging makasalanan sa soul level. Nung kainin nila yung tree of the knowledge of good and evil, material yun eh, di ba? Di ba? Okay. Sila yung nagkasala sa katawan. Siyempre, ang katawan may body, soul, spirit, dami lahat yun. Sa isang banda. So, nung magkasala si Adan, nung kainin niya yung tree of the knowledge of good and evil, sin of commission yun. So, ang kasalanan ni Adan sa katawan, na naging kasalanan natin sa body, nung kainin niya yung tree of the knowledge of good and evil, sin of commission yun. Nung hindi kainin yung tree of life, kasalanan nyo sa kaluluwa na na-impute sa atin, kaya tayo may kaluluwa ngayon na makasalanan. At nung makinig kay Satanas, hindi ba nakinig kay Satanas? Si Satanas, tandaan natin, nagkasala nung siya'y si Lucifer pa sa langit, sa context ng universe. Hindi sa paraiso. Ang paraiso, maliit lang yan, daigdig lang yan. Body and soul lang issue ron. Pag sinabing spirit, ay mega na yan, di ba? Okay, yung soul, macro, yung tao, normal lang yun, nasa natural level. So, yung spirit ni Adan nagkasala nung makinig kay Satanas. At nung hindi kainin yung tree of life, nagkasala yung kaluluwa. At nung kainin yung tree of the knowledge of good and evil, nagkasala yung katawan na potentially may soul and spirit. So, ang tao ngayon, sa mamagitan ni Adan, sa mga iba, nahiwalay na, naging autonomous sa Diyos. And that explains why ang tao namamatay. Pero bago mamatay yan, dadaan muna ng torture. Okay? O, ang torture na yun, o sufferings na yun, ay resulta ng pagkahiwalay niya. Yun ang isang ibig pang sabihin ng death. Mahiwalay ka sa presensya ng Diyos. Tulad ni Adan nung araw. Di ba pinalaya sila sa paraiso? Apo. At hindi lang si Adan, pati ang daigdig na isumpa. Sumailalim ng second law of thermodynamics. Yung daigdig, nagsimula ng mag-deteriorate ang paligid, ang ecosystem. Pero hindi ganun kabilis. Nangyari yung mabilis na pag-deteriorate ng daigdig nung bumahana nung panahon ni Noah.
So, dito, dinidiin natin mabuti kung bakit kasi yung problem of evil hindi naintindihan ng mga atheists. Dito, ina-emphasize natin kasi kinatitisuran ito ng mga atheists, ng mga deist philosophers sa buong daigdig. Nagiging dahilan tuloy nila ito para hindi maniwala sa Diyos. Kasi ang katuwiran nila kung ang Diyos ay perfect, at supposedly perfect, kasi by definition, ang God ay perfect. Tapos meron siyang imperfect design, na ang tao namamatay. Ang daigdig natideteriorate. Ang universe, nagkakaroon ng black hole, nagkakaroon ng dead stars. So, ayun ang dahilan nila kung bakit nila mapaniwalaan na ang Diyos ay nandyan. So, yung teleological argumentation ng classical apologetics, kino-question nila yun. Yung argument of design. Yung cause and effect, kino-question din nila yun. Kahit ako, kino-question ko yun nung araw, hindi mo paniwalaan na ang Diyos, ililiga siya ng injustice, vice version, mayroong mga batang nagkakasakit, namamatay, mga babae, mga lalaki na alam mo na, mayroong mga kawalan ng katarungan. So kung may Diyos talaga, ba't nangyayari yan? So kung bakit nagkakaroon naman ng ganyan, ito nga in-explain natin. Ang tao nahiwalay sa Diyos. Genetically yun, gagamitin na naman natin yung salitang genetic. Genetically, in the form of Adam, ang daigdig, ang universe, contaminated. Kumbaga, nagkaroon ng virus, kumbaga sa computer, JJ, ikaw, computer programmer ka, alam mo, di ba? Kaya nare-reformat nyo yung mga ibang computer na sila, di ba? So, ang daigdig, ang universe, ang tao, specifically, na virus, technologically speaking. Siya'y nagkaroon ng cancer cell, yung universe. Di ba, ang cancer cell nagsisimula sa isang maliit na cell. Kasi nagre-replicate hanggang sa lumaki ng lumaki, papatay yung tao. So, yun ang nangyari kay Adam nung araw. Isang maliit siyang cell na na-contaminate ang buong daigdig at ang buong universe. Kung naintindihan ito, natin nung araw, hindi na natin sana nasisi ang Diyos, di ba? Sa mga nangyayari sa daigdig. Kasalanan ng creation. Okay? May free will ng creation through Adam at hindi sila sumunod sa Diyos just like Lucifer. So, nahiwala yung tao, ang daigdig at ang universe. Pero ganun pa man, may paraan ng Diyos. So, in the absence of God, sa tao, sa daigdig, sa universe, kumbaga, nagtampuhan Diyos dyan eh. Kaya yung mga deist philosopher, may element of truth sila na totoo na may Diyos, sabi ng mga deista. Sa mga Age of Enlightenment, ng Renaissance, meron naman ganyan dito sa Europe, sa Amerika. At naniniwala yung mga tao yan, matatarik ng mga tao yan, na nilikha ng Diyos ang daigdig at ang universe, pero hindi na interesado ngayon. Kumbaga, nagbakasyon ng Diyos, pinabayaan na tayo. Pati ang daigdig at ang universe. So, yun ang kanilang paniniwala. Hindi mo sila masisi kasi parang, it seems na parang gano'n ang nangyari. Pero bakit gano'n sila? Hindi nila naintindihan to. Kaya nga baka mamaya may nakikinig pa dyan, mag-aaral na silang Tagalog. Para maintindihan tayo. Kasi talaga namang, ang global language hindi naman dapat English eh. Dapat Tagalog. Nasa last days tayo eh. Dapat nga Kapampangan eh. Tsaka, okay. Hindi. Sorry. So, now, ganito yan. So may bakante yan, universe. Gumawa ng Diyos ng universe. Ano pang bakante? Yung mga tao sa lupa. Gumawa ng Diyos ng Dan. So magmula kayo Dan, kahit bumagsak na sa kasalanan yan, ha? Kahit napailalim na sa good, evil, death. Ibig sabihin na malalim eh. Good, God. Evil, devil. Death, crime and punishment. Punishment yun, saka death. So ang tao napailalim sa good, evil, death. Theologically, napailalim sa law. Ceremonial law, moral law, at judicial law. Sa Old Testament, maliwanag yun. Napailalim din ang tao sa evil. Alam mo na, wala na makasunod sa law eh. Diba? Kahit nakakasunod ka, nandun yung isang mabiolate mo lang, lahat nababiolate mo. At saka by nature, ang tama kasalanan. So, binigay lang ng Diyos ang law sa, lima ka na. Umalis ka sa bahay kanina. Sa iba. May palagay akong nagabilin ka. Okay. So, yung mabilin mong yun, batas o hindi? Batas. Pakiayos nga yun, pakiganito, pakiwalis nga, mga ganon. So, absent ka ron, pero nandun ka sa pamamagitan ng law mo. Di ba? So, ang Diyos ganon eh, nung mahiwalay ang tao sa Diyos, nagbigay ng provision ng Diyos sa pamamagitan ng law. And that explains why may ceremonial law, inulit ko. Ang ceremonial law, yung pag-aalay ng tupa, baka mga turtle doves sa Old Testament, inilalarawan yung darating na death ni Jesus Christ, death burial, para sa kaligtasan natin, tutubusin yung ating mga kasalanan. The wages of sin is death. Ang nagre-represent noong araw sa level ng law, ng good, ay yung ceremonial law. Now, yung Ten Commandments, moral law, di ba?
Na kung bakit binigay ng Diyos sa mga Hudyo yan, sa mga Hudyo lang naman binigay yan, hindi naman sa lahat ng tao sa mundo, hindi. No? Hindi universal yun, katulad ng kiniklaim ng iba. Yan ay sa mga chosen people lang yan. So, kaya binigay ng Diyos, pero hindi para itago ng mga chosen people, kundi para i-disseminate yun. Pero specifically, binigay ng Diyos yung law sa mga chosen people. Kaya hindi natin yun, kasi yung iba akala nila, porque may Bible, porque may mga kung ano-anong batas, yan ay, iba tulad yan, Christian dispensation. Akala nila, obligado sila sumunod doon para maligtas. Hindi. So, balik tayo sa Old Testament. Yung law sa Old Testament, basically tatlo. Ceremonial law, moral law, at judicial law. Inilalarawan yung kaligtasan natin through the death of Jesus Christ, ceremonial law. Yung moral law, yun ang resurrection niya. Yung judicial law, pinulfill niya yun nung siya ay umakyat sa langit. Pero even before that, yung lang mismong kamatayan niya, may potential ng i-revive, i-renew, alisin yung kasalanan ng katawan, ng kaluluwa, at ng espiritu. Remember, nung namatay si Jesus Christ, bodily, no? Yung katawan niya nagpunta sa libingan, yung kaluluwa niya bumaba sa impyerno, okay? Yung espiritu niya bumaba sa Tartarus, yun, na parallel doon sa dagat-dagatan ng Poyo, kaya second death. Madaling salita si Jesus Christ, doon lang sa death niya, bastante na. Nung namatay siya at nilibing, yung katawan niya, kaluluwa, espiritu, nahiwalay sa Diyos yun para sa atin. Diba? Namatay yun para sa atin, para hindi na tayo dumanas ng eternal separation sa Diyos, bodily, soul, at spirit. Now, balik tayo sa Old Testament. So, yung mga naligtas dito, alalaan mo, ang porte rito, body, hindi soul, hindi spirit. Bagamat yung mga tao dito, may body, soul, spirit, yung soul ba, spirit nila, potential lang. Ang mga tao dito naliligtas, basically, pagka sila'y binuhay magulit sa millennium, sila'y magkakaroon ng bagong katawan. Ito yung pag-asa ni Job. Sa Old Testament, pag binasa mo yung hope ni Job, umasa siya na sa kanyang katawang lupa, makikita niya ang Panginoon. In my flesh shall I see God, sabi niya. So yung mga ligtas dito, mabilisan lang ito kasi hindi naman tayo nagdidetalye. No? In-explain ko lang yung world view, universe view na nilikha ng Diyos. So dito sa code blue, blue, red, yellow. Para may madaling nagindihan ng mga katulad mo at saka mga nakikinig sa atin kung ano yung history dito. So 2,000 years ito, ang layo nila ng Diyos dito, magligtas siya nang ipapalit sa mga taong naging demon sa evil spirit, yung doon sa dulo ng 6,000 years yun, no? After 6,000 years ng panahon ni Lucifer. So, ibabaon sila magulit dito, kasama sina Abel, Posyo, sina Enoch, si Enoch, siyempre, kasama yun doon. Si Noah, saka yung mga lahi ni Noah hanggang kay Job. So, lahat yun, yung 2,000 years na yun, sakop ng pagliligtas ng Diyos para palitan yung mga taong dati, kamukha mo, nung panahon ni Lucifer na naging demon sa evil spirit. Maliwanag naman yan? Apa. Okay. So, anong na-explain ko? Yung destiny ng mga taong panlupa. No? Specifically, dito kukuha ang Diyos doon as far as dispensational theology. Yung pagkakahati-hati ng kapanahonan. Nagmula naman dito kay Abraham hanggang kay Jesus Christ, 2,000 years din yan eh. Ang layo niya ng Diyos dito, Abraham, dyan na nagsimula yung mga Hebreo, dyan na nagsimula yung mga, siyempre, yung mga naging Hudyo, di ba? Yung ganyan ang Diyos. Dito yun, Abraham to Jesus Christ. 2,000 years din yan. Ang layo niya ng Diyos dito, ito, para magligtas siya ng mga tao, mag-recruit, na idadagdag sa mga good angels na nandito sa foundation of the city of God ngayon, na sa second coming of Jesus Christ, hindi rapture, second coming, ibabaon niya magulit yan at dadali niya sa millennial temple. No? So, you see, nawala mo ng universe, lumika ng bagong universe, nawala yung mga tao ng araw, naging evil spirits at saka demons, lilikahan Diyos dito sa mamagitan ng mga susunod sa kautusan, specifically sa ceremonial law, kasi babaon niya magulit dito sa millennium. Sila yung mga anak ulit dyan, kasama ng 144,000 Jew, at sila yung magre-repopulate dyan, inuulit ko, para after 1,000 years, mapopromote na naman yung iba dyan to angelic and glorified. Meanwhile, punta tayo dito, sa kanina, ulitin ko lang, yung mga Israelita, yun ang object ng Diyos para maglikha o magligtas ng mga taong ipapalit. Doon, hindi ipapalit, dadagdag doon sa mga good angels na hindi nagrebelde ng panahon ni Lucifer. So, ibabaon sila magulit para sa millennial temple. Na-explain ko na kanina yan. Magmula naman kay Esteban, o sa panahon ng Pentecost, Esteban, nabanggit ko kasi siya munang martyr na Christian. Ha? Hanggang sa ngayon, hanggang sa rapture of the church, at yan ay more or less 2,000 years din yan,
So, ang layunin ng Diyos dito, mag-recruit. Sinasabi ko yung mag-recruit kasi may bakante eh. Pero theologically, ang term na gagamitin natin, magligtas. No? Soteriological terminology yun. Gusto niya magligtas ng mga tao na ipapalit doon sa one-third of glorified angels na naging fallen angels nung panahon ni Lucifer. Kasi yung mga yun, eventually dadalhin sa dagat-dagatang apoy, o kaya tinatawag natin second death. No? Pati yung si Satanas, mga demonyo, mga masamang spirito, doon at yun, tsaka yung mga taong ligtas. No? So, just to summarize, kung baka mamaya naliligaw na tayo, o nakakaligaw na tayo. Ano nga ba ang layunin ng Diyos dito sa Code Blue? Ano po, magligtas na ipapalit dun sa mga taong noong panahon ni Lucifer. Ang porte nila, as far as the law is concerned, ceremonial law. Doon sila naka-focus. Diba? Eh dito, it's Code Red. 2,000 years din yan, from the time of Abraham until John the Baptist. Parallel yun, no? Anong nililigtas ng Diyos dyan? Yung pandagdag sa ano? Sa mga yung anghel na natira. Na pinamumuna ni Michael. Kasi dito, magmula sa Pentecost, no? Magmula sa Pentecost hanggang sa Rapture, yung gawain ng Holy Spirit ngayon, ni Jesus Christ na nasa universe, particularly na nasa iyo, nasa atin na dumaan sa gospel, anong layunin niya? Ano po, palitan yung mga glorified sa mga Na naging fallen. angel. Ganun lang kadali. So, pinag-aawayan ba ito? Pinagdidibatihan ba ito sa, alam mo na, sa School of Theology, yung dispensationalism, yung covenantalism, etc. Bakit daw special ang church? Totoo namang special. Eh di nga kasi, mataas ang katawagan ng church to reign and rule the universe. No? Pampalit doon sa mga nagwalang at nagkasalang mga fallen angels. Alam ba na mga tao yan? Hindi nila alam yun. Kaya walang interesado na yun sa true church eh. Yung, alam na, naging religion ng church, ganyan, hindi naman nila alam yan. Di ba? Pero kung alam nila yan, baka pumila sila. Di ba? Sipin mo, magre-reign and rule ka sa buong universe, samantalang dito sa lupa, sa hektaryang lupa lang eh. Pinakikipagpatayan ng mga tao. Ito, libre yung mga planeta, libre yung mga galaxies, di ba? Walang katapusan pa, darami pang universe. Kaya nga, sabi ng Bible, yung sabi ng Panginoon, through these passages, hindi mo talaga mahubos maisip kung ano yung inihanda niya sa atin. Pero, sa kanila, mamaya niya. Now, so magkaka-rapture, di ba? Kaka-rapture. Itong salitang ito, nung araw, nung panahon namin, nung bata pa kami, hindi pa ganang bugbog. Sa ngayon parang nakokorniya na yung mga tao dito, di ba? Pero totoo to. Alalahanin mo, Lando, at saka yung mga ibang nakikinig sa atin, ang ating basis dito yung gospel. Kanina nabanggit ko na yan. Yung pinaka-Bible na dito, worldview yung gospel ni Jesus Christ. Pero umpisa natin doon sa 30 years niya, baptism niya, 40 days niya, 3.5 years niya, tapos death, burial, resurrection, ascension. Basically, doon tayo nagsasalamin. Doon natin sinasalamin ang lahat o sinusukat ang lahat ng bagay dito sa daigdig at sa buong universe. Kasi Christ is the measure of all things. Now, so punta tayo dito sa rapture. Ang rapture, ano ba yung rapture? Palagay mo? Pagdagit dun sa mga tunay na pinili. Pagdagit, snatch away, sabi ng iba. Kaya yung Great Leap. Yung tunay na iglesia. Oo, yan. Doon salita sa rapture, ang in-expect natin, alam na ng mga ibang Christian to, lalo yung mga ibang born again, okay, ibang mga sekta na religion sa Christianity, na 1 Thessalonians chapter 4, verse 13 to 18, at saka yung 1 Corinthians chapter 15, verse 51 to 58. Basically, nandun yung, yung concept ng rapture. 1 John 3:2. So, kung Bible ang gusto mo, pero huwag na yun, yung kay Jesus Christ na tayo, di ba? Si Kristo yung namatay, nilibig, nabuhay magulit, at na-rapture. Yes. O, yun yung sabihin nun, no? So, kaya tayo naniniwala na mayroong great leap, yung tinatawag na snatching away ng mga saints. Kasi, ang Father natin si Jesus Christ. Kahit sabihin ng mga iba na wala sa yung rapture sa Bible, bagamat nando sa Latin Bible, meron niya, andun yung katuluan. Sa death, burial pa lang ni Jesus Christ, resurrection, ascension, nandun na yun, di ba? So, yung buong Bible, meron yan. Wala nga na sa Old Testament kasi yung Old Testament people, hindi pang rapture. Kung pang rapture man sila, doon pala sa dulo ng millennium. So, itong rapture na to, any moment daw mangyayari yan. Kasi nga, 6,000 years na eh. Ang mukha lang kayo ni Lucifer, pagdating ng 6,000 years, nagkaroon na ng maturity yung spirit. So, panahon na para ma-determine na kung sino talaga ang magre-reign and rule sa buong universe. Si Kristo, yung umpisa niya yan, 2,000 years ago. Diba?
4,000 years after Adam, doon namatay si Kristo, nabuhay, nabuhay magulit, at umakit sa langit. Bumaba yung Holy Spirit niya para mag-recruit o kaya magligtas na ng mga taong ipapalit doon sa mga one-third of glorified na naging fallen angels. Maliwanag na yan, ha? So, baka gustong pag-usapan na natin kung ano yung requirement doon, o babalikan na lang natin mamaya. Okay, bukas pa naman matatapos ang daigdig eh. So, mamaya na lang natin i-explain. Tuloy-tuloy na natin to, no? Nagagamit ka na ba, Director? Hindi pa, okay. So, pagkatapos ng rapture, ito, general ano lang, explanation lang ng history. Yung Peace Treaty na nakasulat dyan sa Daniel chapter 9 verse 27, mga ganyan. Alam mo lang ibang mga nanonood yun, no? So, Peace Treaty sa Middle East, presumably sa mga Palestinian at saka mga Israeli, dito sa Pilipinas, yung mga gagawin panel at saka yung mga Mayalev, may katumbas yan, no? May parallel. Tapos yung 7 years tribulation. Yung 7 years tribulation, ito yung karugtong ng Old Testament na nahinto yan noong si Kristo makrucify sa Calvary. So, eksakto 483 years yun sa kalendar ng mga Hudyo na nagsimula doon sa Old Testament ng 445 BC, at hindi ko na-explain yun kasi mahaba yun. At natapos yung 483 years, nakarugtong ng 490 years na 70th week, ang sabi doon sa Book of Daniel. At yung 7 years na yun, o 1 week, o 1 heptad, heptad ang sabi sa Hebrew, yun ang karugtong ng tinatawag na 483 years na natapos sa kalendaryo ng Diyos sa mga Hudyo sa cross ng Calvary. So yung prophetic calendar, as far as God is concerned, sa kanyang dealing sa mga Hudyo, na ito yung dealing niya nung namatay si Jesus Christ sa Calvary. That is exactly 483 years. Kulang ba ng 7 years? So 1 week sa mga Hudyo para ma-fulfill yung 490 years na kung saan pangako ng Diyos sa bansang Israel, ma-restore sila sa millennial kingdom of Jesus Christ. Meanwhile, itong 7 years tribulation, ito yung focus ng Diyos after the rapture. Yung mga Hudyo na nagbalik noong 1948 sa kanilang bayan at hanggang ngayon patuloy na nandyan sa gitnang silangan at sila'y, alam mo na, may problema dyan, pero hindi sila maalis-alis kasi panahon na after the rapture para sila'y ligtas as a nation ng Panginoong Diyos o ni Jesus Christ sa 7 years tribulation period. So, ang focus ng 7 years tribulation period, o yung tinatawag na Jacob's Trouble, no, Day of the Lord, dito, para maligtas yung Israel as a nation. Kasi continuation niya ng Old Testament. At yung mga Christian sa labas na nag-aakto ngayong parang mga Hudyo, kasi may mga simbahan sila, may mga doctrines, Christianity. Yung Christianity in general, para mga Hudyo yan, ng mga modern Jew, na kung saan sila'y maliligtas din, pwede rin maligtas after the rapture. Pero sa ngayon, walang isa mang mararapture sa mga Christian sa labas, kay Catholic, kay Protestant, kay born again, wala. Kasi hindi nila nami-meet yung requirement sa rapture. O, kagyat ko agad sasabihin, ang kanilang requirement ngayon para maligtas, baptism. May ritual ng baptism. Kung Catholic ka. Kung ikaw naman yung Protestant, repentance and acceptance, basically ganun eh. Yung mga ibang Christian cult, pagsunod sa kautusan, iba-iba na, no? Yung court leader nila, susunod. Pero hindi yun eh. Ang paraan ng kaligtasan sa rapture, ay kailangan mamatay ka, kalakip ni Kristo, ilibing, mabuhay magulit, sumalangit ka, si Kristong baba sa'yo, at si Kristong buhay mo, susubukan yan. Kung talagang naniwala ka, nawala ka na, nasa lahat ka, si Kristong buhay mo, wala kang gagawin dito, kundi yung Great Commission, yung evangelism at saka discipleship. Na kung saan, kahit abogado ka, doktor ka, kahit electronics expert ka, kahit artist ka, whatever, hindi yun ang issue. Ang issue, ano bang layunin mo? Kung si Kristong buhay mo, kailangan magligtas ka. At ang pagliligtas, tulad ng ginagawa natin. O kaya, kung ikaw hindi marunong ganito, ikaw naman eh talagang, alam mo na, yung talagang tunay kang dumaan sa gospel at talagang tinakwil mo na lahat para nga sinabi ni Jesus Christ. Forsake everything and follow me. At kung ginawa mo na yun, wala nang natitira sa mind mo, sa puso mo, kundi yung obsession ni Kristo, obsession of passion ni Jesus Christ. Ayun ang pang-rapture. No? Yung wala ka na, wala rin old nature mo, namatay ka lang ni Kristo, nagbago magulit, bagong kalikasan yun, nasa langit ka na, Colossians 3, Ephesians 2:6, kali sa Bible, at si Kristo ng buhay mo, Philippians 1:21, di ba? At Galatians 2:20, yun ang tunay na mara-rapture, kamukha ni Paul. Kaya lang sa uling araw kasi, dahil pang-rapture ito, meron dadat na siya, na buhay pa, na hindi na makakaranas ng kamatayan. Kaya kailangan mamaya, pag-isipan ng mga nakikinig sa atin kung ano yun eh. Ano yung requirement para dadan tayong buhay pa, na hindi natitigil ng death tsaka kabawong, at tayo babaguhin na lang sa isang mata, at aakit na tayo sa langit. After the transformation, uwi na tayo para mag-glorify sa langit. May requirement dun eh. Pang last days church yun. Kaya natin alam ito eh. No? Itong sinasabi natin, hindi ito natututuan sa seminary. Hindi ito natututuan sa university o kaya sa mga simbahan.
ito ay kusang kaloob ng Diyos sa Banya na binibigay sa mga katulad natin na aba, at saka sa mga katulad ng mga manonood sa atin na papakumbaba, talis yung pride. Na talaga makakaligtas, hindi yung sarili, hindi yung religion, hindi yung ano kuman, kundi yung gospel lang ng Panginoon Jesus. Tama ba yun? Amen ka ba? So, inano ko agad yun, baka mamaya biglang dumating si Lord eh. So, tuloy tayo muna rito na. So, 7 years tribulation period, nasabi ko na yung peace treaty na magaganap, na kung saan mabubuo na dyan yung one world government pagkatapos ng rapture. Yung one world government ngayon sa internet, uso mo yung mga Illuminati, Knights Templar, man. So, may element of truth yan, pero ang talagang one world government ay lahat ng mga walang Kristo na hindi tumakas sa gospel. Ang tawag ni John dyan, so second epistles of John, verse 7, mga antichrist. So lahat ng walang Kristo na hindi dumaan sa gospel, kahit pastor ka, pare, ministro, hindi ka ligtas. Antichrist pa rin ang tawag sa'yo, chance mo lang doon sa 7 years tribulation period. Now, yung one world government, binubuo ng dalawang ano yan, ng entity, isang antichrist, isang false prophet. Ang antichrist, secular form of government. One world government yan. Ito, maraming mag-agree sa akin. Yung globalization ngayon, yan ang simula. No? United Nations, etc. Lahat ng mga kakibat sa One Worldism. Lahat yan, symptoms na yan. Talagang patungo na itong daigdig na ito sa category ng Antichrist na yan. Yung false prophet naman na sinasabi sa Book of Revelation, yun is sa, summation ng lahat ng false religion sa buong daigdig, especially yung mga Christian na hindi na rapture. No? Kahit na tumatawag pa kay Jesus Christ yan, kahit na ano pang kabanalan ng pinakita nila, basta po walang Christian, walang life yan, sila yung Antichrist pa rin. At pagka-religious, ang category mo, false prophet. Madaling salita, naunawaan na natin yun. Yung dalawang uri ng mga tao sa buong daigdig ngayon, nasa tribulation period, sila magpo-proliferate sa buong daigdig. Pero within those group, may kukunin ng Diyos dyan para iligtas sa second coming of Jesus Christ, kasama yung 144,000. So sa gitna ng 7 years tribulation, sisimula yung tinatawag na Great Tribulation. Kasi yung 7 years na yan, ang category niyan, ang tawag dyan, tribulation. Yung last 3.5 years, ang tawag, Great Tribulation Period. Ito yung judge o yung gawa ng tao, yung ecological problem ngayon, kung saan gawa ng tao, doon naanihin ng tao yan, yung satanic judge o wrath ni Satanas, dyan ibabagsak, yung God's wrath, dyan ibabagsak, binubuo nung tinatawag ng 7 seals, 7 trumpets, 7 bayan, at saka nalang basahin sa Bible. Sabi, nakakatakot kasi yan, no? Baka nga yung 2012 na to, baka nga may element of truth, yung sinasabi nila, nasimula na yan ng kumbaga, dahil magkaka-rapture siguro sa taong ito, no? Hindi natin sinasabi magkaka-rapture, baka! Kaya natin ginagano. So, kung magka-rapture ngayon, assuming sana nga magdumating na si Lord, yung susunod dyan, yung tribulation period na. Pero yung first 3.5 years, medyo relative peace pa. At magkakaroon ng formation ng globalism, sabi ko nga sa'yo, ang mga religion, yung iba rito na nakaalam na totoo pala yung sinasabi natin, tapos naiwan sila, na-rapture tayo, siyempre i-preach nila yung gospel na to. Hindi yung religion nila, di ba? Hindi tayo, kasi hindi naman religion tayo. So i-preach nila yung gospel na pang-resurrection, pang-lupa at saka pang-angelic. Pero yung pang-rapture, tapos na nun. Tapos na yung pang-langit. Kaya nga ibang religion sa labas, halimbawa yung mga ibang, sabihin na natin, Saksi ni Jehovah, Seventh-day Adventist, maganda naman yan eh. Lahat ng doctrine nila maganda, wala namang masama dyan eh. Kaya lang, may mga destiny yan. Halimbawa, tingnan mo, ba tayo ng panlangit yung ibang religion? Sa lupa lang. Sa lupa lang eh, kasi millennium lang nakikita nila. Yung millennium at saka yung heaven and new earth, akala nila yung isa. Pareho ba? Hindi pareho yan. Bagamat pareho yung karakter, di ba? So yung ibang religion, pag nagbasa ng Bible, palibasa yung hindi mga sa gospel, wala yung Holy Spirit, hindi nila ganang naintindihan yung Bible. Pero dahil ang Bible, ang author niya ng Holy Spirit, nakakasilip sila ng mga katotohanan, kaya lang, less than ideal, hindi sila pang rapture. So yung mga nakikinig sa atin, kung sila ma-rapture, kung sila makuha lang naman yung universe, di ba? Ang parang wala nang iba, kundi yung gospel na pang-rapture. Yes. Yung death, burial, resurrection, ascension, wala, maintindihan nila mabuti yun. Yung Bible, kahit maintindihan mo lahat yan, hindi ibig sabihin ligtas ka. Di ba? Iba yung Magnesia, Census, at saka Pedusia. Mamaya natin explain. Now, pagkatapos ng 3.5 years, 3.5 plus 3.5, itong 3.5 years nga pala, ito'y shortening of time kasi tatamaan ng daigdig ng mga asteroid, mga comets, at ito'y magbabago ng rotation sa kanyang axis. Huwag na natin balakarin. I-click na lang nila yung internet na nito para wala na nila sa, makita nila.
Mayroong mga sinasabi ko minsan din sa internet na parang gano'n, di ba? So kung i-explain natin to, meron din. Buksan nila yung mga Christian premillennialists dyan, pre-tribulationists, may mga palabas din sila sa internet na nag-explain, mas malawak pa sa pag-explain natin dito. Sila kasi maiwan hindi sila mararapture. Pero bakit rapture sila na rapture? Hindi tayo natutuwa doon Natutuwa lang tayo doon kasi tayo mararapture. Pero kung gusto nila, di ba? Di alamin nila ito. Open naman niya. Kaya sabi natin, itong message na to, hindi pang atin to. Dinaanan natin yan para sa kanila na yan. No? So, yung dulo noon, Battle of Armageddon. Maraming detail lang mga tayong panahon. Battle of Armageddon, daos ang bundig, tigalas patay na, mabaho to. Alam mo na, yung umuulan ng apoy kami isang yellow, natig 50 kilos, bawat patak. Nandiyan yung sakit na hindi gumagaling, nandiyan yung pag wala kang RFID, kumbaga dito tsaka dito, hindi ka pwedeng mamili, hindi ka pwedeng magbenta. Tutel sa mga tao mamatay, kung naniniwala tayo sa Bible. At yung mga earthquake dito, intensity forming, na-simulate yan sa computer. At ang may katakot-takot na yun, basahin nila yung Revelation 6 at 16 para magkaroon ng idea kung ano mangyayari sa last 3.5 years. So, ang dulo nun, yun na nga yung Battle of East and West, yung America, Europe, West yan, tsaka yung mga satellites yan sa West, the East, China and its satellite. Kaya itong huling araw, mapapansin nyo yung China, di ba, biglang umasensya, ganyan. Madaling salita, inihahanda na ng Diyos yan. Yung China and the rest of Southeast Asia, etc. para labanan ng West sa huling araw. At doon sa gitna nga, sabi ko nga sa iyo, kung ito may panahon lang tayo, i-describe ko sa inyo kung paano yung Iran, no? Papasok sa Middle East kasama ang Russia, tsaka yung mga ibang mga countries diyan na antagonist sa West, at doon babagsakan yung South at tsaka yung Russia. Ang matitira na lang yung West at tsaka yung China. Kung gusto lang detail nito, basahin na lang nila sa Ezekiel chapter 30, 39, at tsaka yung mga komentary ng mga ibang Christian na mas magaling kaysa natin sa geopolitics at saka sa prophecy. Tayo hindi naman natin linya to kasi pang rapture tayo. Yung mga Christian sa labas, linya nila to. Buksan nila yung mga website ng mga Christian na hindi masasama sa rapture. At alam na lang nila kung hindi tayo ng tribulation period. Alam din natin, kaya alam nung araw pa yun. Ngayon kasi, parang hindi natin linya yun kasi hindi tayo, yung instinct natin, hindi pang tribulation, pang rapture. Pero alam natin, basically, kung ano mangyayari. No? Now, so, Battle of Armageddon, it's a battle between East and West. Now, maraming detail tsaka na lang. So, babasa ko rito, pati tayo mga inakyat niya ron, babarin to judge the living and the dead. Nasa Bible yun, basahin na lang nila. So, itong ano ito, ito yung Millennial Kingdom of Jesus Christ. Pagkatapos ng pagbabari ito ni Jesus Christ, 45 days, i-renovate ang buong daigdig. Magkakaroon ng tinatawag na, alam mo na, magbago ng ecology. Ito, medyo nasirip ng so-called mga adherents ng Mayan calendar pagkatapos ng change of civilization kasi nga meron daw itong cycle. If ever that is true, mag-rapture muna yan, hindi yung end of the world. Tapos yung Millennial Kingdom of Jesus Christ. So dito, papasok ng yung mga nakatisang gamakas, kasama yung 144,000 ng mga Jew, magre-repopulate yan sa New Earth, no? Yung binagong daigdig. At yung mga na-resurrect ng mga Old Testament saints, at saka yung mga qualified sa Old Testament principle o data ng soteriology rito, mare-resurrect para sa Millennial Temple, tulad ni David, ni Moses, etc. No? Hindi yung mga tao mula kay Abraham hanggang kay Adam hanggang kay Abraham. Sila pang lupa. Itong mga pang dito sa Millennial Temple, angelic ito. Karako ng mga good angels doon sa foundation of the City of God. Now, yung mga nasa City of God, ito yung mga na-rapture. Yeah? Kung baga sa universe, sa tao yan, andun sila sa pinakautak. Yung mga rapture na yan. So, nandun si Jesus Christ, yung King of Kings and Lord of Lords for 1,000 years. Yung mga angels doon, sila yung mga... Nandun na tayo, hindi kahit pag nasa rapture. So, pwede tayong magkataong-tao, pwede tayong kumain hanggang gusto natin, pwede tayong... Alam mo na, lahat na nagagawa ng mga taong ganito sa natural body, nagagawa natin, mas higit pa. So, yung mga na-deprive dyan, hindi nakapag-asawa, hindi nakatikim ng masarap na pagkain, etc. Sa daigdig, sa panahon na yun, 1,000 years, patikim yan bago yung new earth sa new heaven and new earth. So, yun ay kung nagkakataon-tao tayo. Kung ayaw naman yun, gusto magkataon ng hell lang, gusto mong kantahan ka naman ng hell, doon ka lang sa Millennial Temple. At kung gusto mo nang imbitahin yung mga tao dito, tsaka yung angel doon, pwede naman imbitahin doon sa City of God. Maraming detail, kaya sinasabi ko to kasi hindi alam. Yung mga Christian, kung ano yung pag-asa nila. Palibasa hindi sila taga-roon, di ba? Sila yung nagre-reliyon lang, pangsimbahan, nakaka-boring. Pero ang totoo niyan, may pag-asa yung mga tao talagang kinabagan ng Diyos. Panlupa, perfect body, perfect environment,
angelic, ruler ka ng buong daigdig at saka ng mga planets, at City of God, ruler ka ng buong universe. So itong ginagawa ng Diyos sa akin ngayon dito, ano lang ito, training. On the job training, yung mas mariming training, 1,000 years. Para pagkatapos ng 1,000 years at wag unahin ng buong universe, new heaven and new earth, doon na tayo magtatrabaho. Para tumali ang mga universe forever and ever. At doon din babalik si Jesus Christ sa kanyang kalagayan bilang Yahweh. Okay? Okay. So marami pang detail yan ngayon. Baka nakakamit ka. Hindi naman. Hindi po. Hindi pa. Okay. Sige. Baka may tanong ka. Yung mga hindi ko na banggit dito, mga detalye na natin ngayon, unti-unti. No? Ano ba ito? Ano ba ito? Yun po, yung balikan po natin yung yung paraan ng salvation sa panahon natin ngayon. Rapture. Na dapat na medyo maintindihan talaga ng Okay. nakikinig. Okay. Ngayon, pero ang ating usapan kasi nasa context tayo ng Christianity, di ba? Kumbaga sa shopping mall ito, at gusto nating mamili ng halimbawa ng damit. Pupunta tayo, halimbawa, punta tayo sa isang shopping mall. Hindi doon sa mekaniko, sa shopping mall. So doon sa shopping mall, punta tayo sa department store. Department store ba? Hindi mo supermarket, di ba? So, department. Pupunta tayo ngayon. Damit ang bibili, ha? Pupunta tayo doon sa section ng damit. Hindi doon sa pabango. Di ba? Ayan. Madaling salita, kung ano yung gusto mong puntahan, iyan mo. The shortest distance between 2 points is straight line. Kailan alam mo yung goal mo. So, ang goal natin dito, langit. No? Langit, hindi Millennial Temple, hindi angelic. Hindi yung paraiso. No? Ang paraiso, daigdig yan, di ba? Ang nagro-roll dyan, angel doon sa Millennial Temple. Sa 1,000 years of Christ, reign, ang Millennial Temple sa Jerusalem. Okay? Hindi Pilipinas. Hindi Canada, hindi. Sa Jerusalem. No? Itong City of God, hindi dito sa daigdig. Nakasuspended yan sa space, parang buwan. Doon tayo. Alright? So, ngayon, itong panglangit, marin dito. Ang qualification dito, by grace, through faith. Yan, akala nila kulto tayo. Hindi tayo kulto. Kasi yung mga kulto, hindi naniniwala dyan. Na ang salvation is by grace through faith. At saka yung mga kulto, hindi naniniwala sa doctrine ng Godhood. Tayo naniniwala. At saka yung mga kulto, hindi naniniwala sa absolute authority ng Bible. Tayo naniniwala. Ang Bible, the only documentary evidence ng Diyos to prove that si Jesus Christ lang talaga ang Savior, Lord ng buong universe. Pati sa atin. Di ba? Marami kang detail. Kaya lang, tanong mo kasi, ano ba yung talagang specific requirement diyan sa pang-rapture? Sa uling araw, ha? Okay, ganun din. Alam mo dito sa Zambales, kaya sabi ko sa iyo, dapat title dito, anak ng bulkan eh. Kasi nalaman natin to, unti-unti, pagkatapos pumutok yung bulkan. Di ba? Para bang jet yun, para yung mga Amerikano umuwi na sa Amerika. Di ba? Na nilalarawan ng medieval Christianity. Tapos nagsimula na tayong magkaroon ng idea kung ano talaga yung gospel. No? Di ba nagantay-antay pa tayo, no? Nagkakaroon sa Panginoon, di dumating, kala ng iba, false prophet tayo. No? So hindi nila alam tayo nga yung nagtuturo kung ano yung evangelical doctrine, etc. Anyway, unti-unti, for the last 20 years, unti-unti natin nalaman, ito nga, nabuo na nga ito. At kaya ako naniniwalang darating na si Lord sa rapture, kasi ito, maliwanag ito, di ba? Hindi naman natin pinag-aralan sa school to. Hindi naman natin napanaginip ito. Hindi tayo mystical, hindi naman tayo umasa sa puro rationalism. Alam natin, puro mga ano yan, puro mga methodology para makarating ka sa tinatawag na revelation of knowledge. Pero hindi tayo mystical o naniniwala sa mysticism para mag-aral tayo dyan. Yung Bible, ginamit ng Panginoon, yung Gospel, doon ng Bible, ginamit dyan para mag-aral tayo dyan. So, nung dumaan tayo sa Gospel, nung tituring natin patay na tayo, kalakit ni Kristo, ibig sabihin ng kaberang kasalanan kasi nando, hindi yung pagsisisi. Di ba nung araw pagsisisi? Apo, yun po. Kasi ang pinipreach natin, repent and accept Christ. Nawala mo sa doon. Pero hindi pang rapture yun, pang Old Testament yun. Kasi ang repentance, that implies yung may na-violate ka sa law eh. So under the law ka, di ba? So Old Testament, under the law. So pagka na-violate mo yung law, di ba? Huwag papatay, pumatay ka. Pagsisiyan mo yun. So repentance and acceptance, basically, hindi sa New Testament yan. Hindi New Testament doctrine. Kaya nga maririnig mo nagpipreach yan si John the Baptist, si Jesus Christ kung nandito sa lupa, kasi wala pa yung Pentecost. Sandali nga lang pala. Yung Old Testament, from Adam until John the Baptist. Yung New Testament, from Pentecost to the Rapture. Ano pala yung buhay ni Jesus Christ sa lupa? Interim Testament yun. Overlapping ng ano yun, ng Old Testament at ng New Testament. Alalahanin natin si Jesus Christ Udyo.
Di ba? Nung si Jesus Christ, ipinanganak, nasa ilalim siya ng kautusan. 30 years yun. Di ba? Tapos nabaptize siya, sinisimbolize ng baptism ni Jesus Christ na siya bilang anak ng Diyos, sinugo Diyos ng katawang tao dito sa lupa, ay kinakailangan ngayon may balik ang kalagayan niya nung panahon, katulad ng panahon na siya ay wala pang kasalanan. Kasi nga lang mabuksan ang paraiso para sa tao, di ba? At mabuksan ang langit para sa tao. Nasara ni Lucifer, ni Satanas yung langit, nasara ni Adan yung paraiso. So ito ngayon ang pangalawang Adan, si Jesus Christ, siya muna ngayon ang magbubukas ng paraiso at ng langit para sa kanya muna. Hindi para sa atin. Yung bautismo niya, para sa kanya yon. Nung nabautismo si Jesus Christ, mura niyang namatay na siya, yun ang symbolism ng paglubog niya sa tubig, yung kanyang human nature na nakuha kay Maria, ay nawala na yon at nailibing, nabuhay magulit, at nasa langit na. John 3:13, nasa original na yun. Text ng Bible yun, sa New Testament. So, si Jesus Christ, after baptism, kumbaga, pinamuhay na niya na siya para na siya dan, perfect doon sa paraiso. Kaya naman nasa ilang siya, para subukan ng o tuksoin ng Diablo. Para siya dan. Siya dan, nandun sa paraiso, tinukso ni Satanas siya, kaya lang bumigay. Si Jesus Christ, hindi bumigay. So, nung hindi bumigay si Jesus Christ kay Satanas, tulad ni Adan kay Satanas, nabuksan yung paraiso na nasa ni Adan, at nabuksan ngayon yun para kay Jesus Christ. So, pumasok ngayon yun, yung 3 years ministry ni Jesus Christ dito sa lupa, nung nagpinagro na, at nangaral na, Matthew 5, 6, 7, bumuhay ng patayan, nagpalagan ng pilay, etc. So, yan naman, ang katapat naman nun, hindi paraiso. Ang katapat nun, yung langit. Kaya nga yung dulo ng 3 years, doon sa Gethsemane, not my will, but thine be done. Ano bang katapat nun? Di yung sinabi ni Satanas, na I will be like the Most High God, ganito. Madalit salita, yung hindi nagawa ni Lucifer, na naging Satanas sa langit, na sumunod sa Ama, nagawa yun ni Kristo, lalo na sa dulo ng 3 years. Yung not my will, but thine be done. Ang kapalit nun, death, di ba? Anyway, so ano yung katapat ng baptism? Yung mamatay siya, ilibing sa kanyang dating kalikasan na human. No? Ito pinagdidebate yun ng mga Kristiyan sa labas. Hindi na dapat pagdebatehan nyo kasi si Kristo nung nabautismo, hindi na tao lang. Namatay na siya bilang tao, bilang anak ni Maria, na buhay magulit, sumalangit na. Wala siya sa lupa. Ang Ama ngayon ang buhay niya. Ang amang buhay niya, hindi yung Spirit, kundi yung Holy Spirit, fortination. Pang Old Testament yun, kasi Old Testament pang paraiso. Di ba? Hindi pang New Testament, hindi pang rapture yun. So yung 40 days niya, kumbaga, para buksan lang yung paraiso para sa kanya. Again, inulit ko, yung 3 years, buksan yung langit para sa kanya. Nung mabuksan yung paraiso at yung langit, dahil naipasa niya yung hindi naipasa niya Dan, naipasa niya yung hindi naipasa ni Lucifer, naging Satanas, yun na, namatay na siya para sa atin ngayon. Hindi para sa kanya. Christ died for us. Di ba? And the Messiah will be cut off, not for himself. Sa Old Testament, maliwanag niyo sa Book of Daniel. Hindi namatay si Jesus Christ para sa kanya. Kasi wala namang kasalanan yun. Namatay siya para sa atin. Bagamat he became sin for us who knew no sin. Sabi sa Corinto. Now, yung kamatayan ni Kristo para sa atin na yun. Yung pagkalibing niya para sa atin na. Yung kanyang pagkabuhay magulit, pagkakit sa langit, para sa atin na yun. Ang nahintindihan ako? Nando? Nahintindihan ako? Okay. Yun ang gospel. Yun ang good news. Ano yung bad news? Ang bad news ay yung tao, pupunta yung katawan niya sa libingan forever. Lalamunin ng lupa. Kasi makasalanan yung katawan. Alam mo na yung story kanina, sinabi ko na, di ba? Yung kayada. Saan pupunta yung kanyang kaluluwa? Mahiwalay sa Diyos, hindi magiging anghel kailanman yan, mapupunta yan sa tinatawag na impyerno. Na ang impyerno, hindi ko sinasabi ka po, ha? Ang sinasabi ko, eternal separation ng kaluluwa sa Diyos. Yung kaluluwa niya, o yung chance niya na maging angelic, Superman, wala na yun. Yun ang impyerno. Okay? O dito, akala ng iba, nagpipreach tayo ng apoy-apoy-apoy. Tuloy yung ibang mga itis, hindi na naniniwala sa Diyos kasi napakabagsig ng Diyos na yan. Yung lola nila na hindi lang nakabasa, hindi marunong bumasa at sumula, dadali ng Diyos sa impyerno. Hindi tayo naniniwala doon. Yung ganong doctrine, malupit na doctrine yan. Hindi yun nagbibigay ng justice sa mercy ng love ng Diyos. Now, hindi ba sinasabing hindi parusa? Yung mga walang Kristo at hindi dumaan sa gospel. Meron din parusa. Yun nga, yung katawan, mabubulok forever. Wala nang pag-asa makapasok sa paraiso, ma-enjoy yung paradise, yung mga planets, buong daigdig, buong universe at magpakay ng kailanman. Walang chance na gano'n. Yun din maging angelic, wala na. At yung kasalanan sa spirito,
wala ka na rin chance na, ibig sabihin niya, pag makasala ka sa Espiritu, hindi ka nakarating sa langit, yung Espiritu mo, o yung buhay mo, wala nang chance na magbuhay magulit, maging angelic, at lalo na yung maging glorified kamukha ni Jesus Christ. So wala kang chance na makarating sa langit, mag-goberno, mag-occupy, ma-reign and rule ang buong universe tulad ni Jesus Christ. Ano yun? Dagat-dagatang apoy, o second death ang tawag. Now, maraming explanation, kaya lang wala naman tayong oras doon. No? Nasabi lang natin sa mga nakikinig ngayon, ng Diyos may plano. May plano. Una, universe. Pangalawa, yung daigdig. For God so loved the world. No? Ngayon, ang gagamitin niya para ma-revive, para magbalik, ma-reforma, no? Para gumaling ang buong universe, tao. Para ma-redeem niya ang tao, kinakailangan magkataon-tao ang Diyos kay Jesus Christ para mamatay para sa atin. Ay, ano ba? Nilibing. Nabuhay magulit, sa langit. Yun ang hindi naintindihan natin nung araw. Ay, naintindihan na natin ngayon. So, sinasabi natin ngayon, yun ang gospel, yun ang ipinrich ni Paul, hindi yung Bible. Ang Bible, specifically yung New Testament, kaya lang nangyari yan kasi na-persecute yung mga Christian, di ba? Na nakarinig ng gospel, sineryoso nila, pinatay sila karamihan ng mga Roman people, Roman Emperor, at sila'y na-disperse sa buong empire. So, sumulat si Paul, sumulat yung mga apostles, hindi lang si Paul, marami sila, para i-comfort at turuan ng doctrine na kailangan ng mga bagong Kristiyano sa buong Roman Empire. Di ba? Yeah. Sa Efeso, sa Colossae, etc. Yun ang naging New Testament. Ang problema ngayon, yung Bible, yung mga sulat nila yun, Epistles of Paul to the Romans, etc. Now, maganda yan, tama yan, inspired ng Diyos yan. Kaya lang yun ang ginawang Diyos ngayon ng mga Kristo sa labas. Okay? In the absence of the Holy Spirit na nabubuhay sa kanila kasi hindi sila dumaan sa gospel, ang ginamit nilang authoritative data, yung Bible. Now, wala masama doon in the absence of God. Pero ang Diyos ay gusto niya makipag-lead sa atin sa pamamagitan ng Holy Spirit para siya mag-lead sa atin sa lahat ng katotohanan tulad ng ibang natututuan natin dito na wala sa theological schools. So, kaya lang natin alam ito, Lando, kasi nga, yung Spirit nasa iyo, nasa akin. Bakit nangyari yun? Kasi dumaan tayo doon sa pinaka-formula ng Diyos. Alalaan mo, ang formula niya ito. Death, mamatay ka muna. Burial, ilibing ka muna. Resurrection, wala mo, buhay ka muna magulit. Bagong nilalang ka. At umakit sa langit, born again ka. At si Kristo na ngayon ang buhay mo. Hindi papasok yung Holy Spirit hanggat hindi ka dumaan doon. Just like Jesus Christ. Si Kristo, bumabala yung Holy Spirit niya nung nandun na siya sa langit, di ba? At hindi umakit sa langit nang hindi siya nabuhay magulit. At hindi siya nabuhay magulit nang hindi siya nakalibing. Hindi siya nakalibing nang hindi muna siya namatay. So, paano bumaba yung Holy Spirit sa daigdig? Kailangan mamatay mo na sa ilibing, mabuhay magulit, sumalangit. Kaya bumaba yung Holy Spirit. Yun ang formula. Yun ang password natin. Okay? Yung death, burial, resurrection. Kaya nga nung araw pa, bagamat din na natin ginagawa ngayon, ewan ko, ginagawa pa ng mga pastor sa labas, yung bautismo sa tubig. Larawan nyo na sila mga unang Kristiyano, naunawaan nila na namatay na sila. Romans 6, nasa Bible. Yun ang nawalang mensahe sa buong daigdig. Meron mang ilan-ilan, mula ng panahon ni Pablo, hindi naman nawala yan. Kaya lang, hindi kilala. Sila'y laging mga underdog. Parang tayo. Hindi naman tayo, wala naman tayo sa limelight o kaya sa mainstream churches. Pero ba't natin naman ito? Yeah. Kasi nga, pinahayag ng Diyos, itong gospel na ito, lalo na yung pang-rapture. Na kailangan patay kang dadatnan, yung luma. Nasa langit ka si Kristo ang buhay mo, at ang pinamumuhay mo lang dito, yung buhay ni Kristo, hindi yung panglupa, hindi yung resurrected, kundi yung ascended state. Na nag-operate sa atin dito, hindi law, kundi yung Spirit of the law, yung love, yung agape love. Yun ang ating SOP. By this shall all men know that you are my disciples, sabi ni Jesus Christ. If may pangalan yung simbahan mo, hindi yan. If you have love one to another. Yan ang dahilan, kaya natin na-explain to. Pag-ibig. Kasi kung tayo lang, niligtas na tayo ng Panginoon sa bag niya. Nasa atin ang Panginoon Jesus is the way, the truth, and the life. Yes, siya yung ating ladlad at kaya tayo yakyat sa langit na hindi na makakatigil ng kamatayan, hopefully and prayerfully. Pero kung mamatay tayo sa langit, pareho lang yun. Pupunta rin tayo sa langit, kasama natin yung mga dead in Christ at saka yung mga living saints. Pero, last days yun eh. Baka nga ako, ang panalain ko, at ang in-expect, hindi na ako titigim ng kamatayan. Kasi ito na lang pagsubok nangyari sa atin itong nakarang araw,
eh parang talagang kamatayan na yan. Di ba? So ano pang, ano mo, gusto mo natin natin? Baka gusto mag-break muna tayo. Sige po. Sige.